first vlog. Dahil malapit na ang Christmas, ang tuturo ko sa inyo kung paano gawa ng puto. Come! So ito ang mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng puto. Kailangan natin ng flour, sugar, powder milk, baking powder, egg, water, butter, milk, salt, and cheese. Well, this is it. Our ingredients for our cheese puto. A few moments later. So, first, pagsamahin muna natin ang mga dry. And, lagyan natin ang ating flour dito at salain natin. Salala para maging smooth ang ating puto. Yan. Ganyan lang. Yan. So, para maging smooth, para yung mga bubuo, mawala siya. Then, after natin ito, lagay naman natin ang ating sugar. Yan. Para yung mga malalaki at yung mga hindi madurog, itapon na o kaya itabi na lang. Katulad nito, may mga crystal pa, so hindi siya lumulubog, itabi na lang muna. And then, lagyan na natin ang ating powdered milk. Yan. And then, lagyan din natin ang ating baking powder. And then, mix lang natin. Set aside. Muna yung ibang at ito naman ang ating halu-haluin. So, halu-haluin natin. Para equal. Okay. Para mag-distribute ng mabuti yung lahat ng ating dry ingredients. Then, huwag din natin kalimutan yung ating salt. Mix-mix lang. And then, sabi muna natin ito, set aside. Ito sa isang part. Ito naman tayo sa ating ito naman tayo sa wet. So, first, yung water. Yan, water. Lagyan natin yung milk na liquid. Lagyan natin yung ating egg. And then, yung ating melted butter. Lagyan ulit.
I-stir lang natin ang i-stir. Para mag-blend ang ating mga wet ingredients. Okay. So ngayon, magkasamahin natin ang dry and wet ingredients. Meanwhile, Dahan-dahan lang ang paglagay. Tapos, wag nahalo na natin siya. Hindi natin masyadong ibibit. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan. Ikot lang natin. Stir lang natin siya. Kailangan lang natin i-stir para walang buo-buo. Tapos mamaya, prepare natin yung ating mga mold na para sa puto. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot. So, napakaganda nito. Pwede niyo siyang gawin sa bahay. Lalo na ngayon, napakasimple, napakadali. Kahit sa rice cooker, pwede kayo mag-luto ng puto. Okay? Sa akin, para mas smooth pa siya, ang ginagawa ko, sasalain ko ulit. Para mas maganda at walang buo-buo. And then, saka natin lalagay sa mold ng puto. Okay. Transfer muna natin. Tara. So, ito ang ating mga molding cups. Para sa lalagyan natin mamaya ng puto. So, ngayon, silain na natin. a few moments later. So, ginamit ko yung 1/8 cup para transfer natin. Go. Tara na. So, ngayon, tapos na tayo. Lagyan na natin yung cheese. Lagyan natin yung cheese sa top. Okay, ready na. Lagyan na natin sa ating steamer. Lagyan na natin sa steamer. Okay. Okay, ready na. Let's go! Yan. Nagpakulo na tayo ng tubig. So, ilalagay na natin sa steamer yung ating puto. Okay, yan. Okay, so yan na. Tapos lagyan natin ng cloth. Takpan natin ng cloth. Yan. Hintayin natin ng 7 to 10 minutes. Okay, tignan natin. Ayun na, umalsa na siya. So, ito na ating finished product. Meanwhile, So, ito na ang ating puto. Ready na sa pangmerienda at para sa Pasko.
dito, oh.